Hello guys, good evening. I hope you guys are doing well. Kabot ko kikikan kog trabaho. So now I'm staying at my new place, new room, new beginning, and now I'm eating my dinner. Look at this. It's a ready-made food. So ano lang na ako siya air fry. Actually wala na siya na air fry tarong. So kay gutom ng bata. So mukaon ako sa panihapon. Um, Kay gutom na ako kikikan trabaho. Kapoy in taon mga dolor. Parisan ako siya og bread. Diri sa UK dili uso ang dili uso ang rice. So mas prefer nila ang bread, patatas, potato. So nakaroon na kay medyo adap-adap na puntaan ni kay tapulan na po magluto ba. So mga ready-made meal na lang ginakaon. So ako rin gikaon kay kaunon pa sige kaunon pa is barbecue chicken wings, hotdog and balon. So mo na siya kung panihapon karon. Mga pilang sa pieces 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 pieces siya, di ba? Grabe ka bulaos, grabe ka baborns. Kaon na ta, but before ta mo kaon, pasalamat ta sa tong yung buhay nga Diyos sa mga panalangin gyatag nato. Okay? Lord Heavenly Father, we thank you, Lord, for this wonderful evening, oh God. Thank you so much for this day, for your love, mercy, and grace, and as well as the blessing that you poured out in my life, Lord. Thank you so much, oh God. And as I partake this food, Lord, may you bless this food that this food may give us the strength. Give me the strength that I need for tonight. We thank you, Lord, and we give back all the glory and honor because you alone know what did you praise. In Jesus' name I pray. Amen. Okay. Itadakimasu. Actually, nakakaunan ka, ako na siyang na kit-kit kiniyawakan eh. But, nakaimdum ako nga dapat mag-pray. So, pray ta. So, mukbang na po dyan niya. Mukbang. Ang way klaro. Parisan of bread. Hello kung I'm karon, mag 2 weeks pa ko dire pero nagsara ako mag-stay dire kay Saike. Ito mo sa akong amigo magpuyo gud. So wala siya tao dire. Kani siya nga room kay walay lock. Actually tanang room dire kay walay lock. Maingon sa landlord mo daw law dire sa magpuyo kag ingani sa building, top of the building in a flat. So, walay lock. So, at first, murag feeling na ako kay dili safe akong mga kabtangan ba, akong mga kayamanan. But, napalit lang kung kanang at the filing cabinet nga na-lock para ito nakabutang ako ang mga important stuff. Hindi mo na siya ka. Atong una akong pagpuyo dire. It was Saturday evening. Diyos ko, pagtulog na ako. Hindi ko katulog. Siyog mo sa mata kay taba kay sa gawas kay high streets man ni siya dere. Nya pag mga Saturday, Friday night, Saturday night, Sunday night kay nagkanang maglala dere mga ilimnon kay siyempre weekends man may mga trabaho. So sabak is natin alas 2, alas 3 na ako katulog ato. But mga weekdays hilom naman siya, so okay ra siya. Pero kay medyo saba mong gani di lang kayo siya madungog tidulan ulan man. wala kayo sa street, nara sa mga sulod sa mga bar. Kot kini kanay bar diri nga dating simbahan. Kot kay nimong bar ng simbahan.
So, araw, man ako kaon. Salamat yung paglantaw ha, sa pagkaon ako. Muna siya ka video. Next time na po, maayong gabi sa tanan. I love you guys. Mga.